Alam nyo bang kahit Batanes ang pinakamaliit na probinsya sa Pilipinas na meron lamang 50 kilometrong sukat paikot, ay marami pa rin kayong pwedeng matuklasan o masilayan. Kaya naman tatahakin natin ang ruta magmula sa Basco ay dadaan tayo sa silangang parte ng isla kung saan matutunghayan natin ang sikat na parola na nakaharap sa Dagat Pasipiko. Hello! We're from Dinagat Islands! And this is our first time in Batanes! One word to describe Batanes. Extraordinary. Beautiful! Breathtaking! Amazing! Experience it yourself. It's really different, so you have to come here to Batanes. Bibisitahin din natin itong tanyag na rolling hills na perfect spot para mag-picture taking. Ito yung isa sa mga sinasabi ko sa inyo na kailangan nyo tong puntahan bago mag alas 7. Ito na yung nakikita ko madalas sa postcard, sa mga video ng Batanes. Ngayon nakita ko na yung lugar kung saan madalas nag-picture spot dito sa Batanes. At ito yun mga kapo! Dadaanan din natin ang mga lugar sa Batanes kung saan makakakita kayo ng mga hindi kapanipaniwalang mga tanawin magmula sa man-made pool na nasa gilid lamang ng dalampasigan. Sisilipin din natin ang bagong atraksyon na kalsada na nasa tuktok ng rolling hills, mga coastal area na mapapawaw na lang talaga kayo sa ganda, at itong iconic na karatula na pinupuntahan ng bawat turista. Sa buong Batanes, marami po kayong makikita ang mga ganitong karatula. Pero dito po sa may parte ng South Batan, ito po yung may pinakasikat na may signage na Blow Your Horn! Blow Your Horn! Ready na ba ulit kayo dahil purong road trip lamang ang ipapakita ko sa inyo? Magmula sa kabisera ng Batanes ay magmomotor tayo hanggang sa South Batan. Ano, sama kayo sa road trip ko? Isang magandang araw po sa inyo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nais ko pong ipaalam sa inyo na nandito po tayo sa tinaguriang The Last Inhabited Island dito sa Pilipinas. Kasalukuyan po tayong naririto sa mismong munisipalidad ng Itbayat, Batanes. Pwede nyo pong buksan inyong Google Maps, inyong online maps, at makikita niyo na nasa tuktok na po tayo ng bansang Pilipinas. Ito na po yung The Last Island. We are so blessed, uulitin ko mga kapo, dahil nakatungtong tayo kasama ang ating motor na Himalaya. Grabeng pagpapala na ito na nasa dulong parte na po tayo ng Pilipinas. At ngayon naman po ay pagpapatuloy po natin yung ating adventure mula po dito sa mismong Itbayat, ay babalik na po tayo ng mainland papunta po ng Batan Island. At para po umpisahan natin itong ating masayang paglalakbay mula po dito sa Itbayat pabalik ng mainland, ano pang hinihintay natin? Let's go! Ngayon sa huling pagkakataon, pasadahan natin itong kanilang munting munisipalidad. Meron sila ditong basketball court, tapos nandito yung ruins ng kanilang simbahan. Nasira kasi yan noong nagkalindol sa kanilang lugar. May elementary, may high school, tapos yung healthcare nila dito, ayan, meron sila ditong district hospital. Ayan, meron sila ditong Itbayat District Hospital. May animal bite center, may mga kainan, may mga hotels and inns. May mga gas station din po sila dito. Ayan, merong gas station. 125 per liter yung pulang gasolina dito. At mula po dito sa town proper ng Itbayat, or tinatawag nilang Mayan Poblasyon, ay magmomotor pa po tayo ng kulang-kulang 4 kilometers papunta sa port ng Balanga, kung saan tayo sasakay ulit ng bangka.
Grabe ang tarik. Teka, mag-engine brake ako. Rinig nyo yung engine brake, diba? Ayan po, bulusok oh. Kung nakikita nyo sa camera. Kaya nagdadahan-dahan po tayo. Opya. Ang tarik. Tingnan nyo yan oh. Pababa. Bulusok. Hindi man kita sa camera pero bulusok po ito. Pababa. Kaya kailangan natin magdahan-dahan. Tapos may U-turn. To the left naman to. Kaya dahan-dahan tayo. Tingnan nyo. Meron pa dito. Andito pa. Hindi pa tayo tapos. Dito rin nyo pala makikita yung Welcome to Itbayat. Ayan po yung Welcome to Itbayat. Pero tayo po bababa pa. Galing tayo dun sa may taas. Bulusok na naman po ito. Tingnan nyo yung port nila oh. Nakakatakot yung bulusok na to. Kaya dapat dahan-dahan lang po talaga tayo. At wala pang tao. Tayo pa po yung nauuna. Kakarating lamang po ng bangkang sinakyan din natin nung pagpunta natin dito sa mismong port ng Balanga at nakapagbayad na tayo. Ganun pa rin, 2,306 yung binayaran natin. Hihintayin lang natin sila mag-unload tapos tayo na. Pagkatapos nilang magdiskarga ng mga kargamento, ito na po yung sandali kung saan ikakarga yung ating motor dito sa bangkat. Wala pong ibang paraan para makabalik ng mainland galing po dito sa Itbayat. Kailangan pong buhatin si Malaya papunta doon. Pagkatapos naman po magkarga, magsasakay naman po ng mga pasahero. Timingan pa rin po kasi yung tubig, bumababa, umaakyat. Timingan po yung pagsakay ng mga pasahero, isa-isa po. Ngayon tayo naman po, ito, tatimingan natin. Hello! Paalam muna tayo. Sir, maraming salamat! Diyos mamahal! Ngayon, para mas masaya yung biyahe natin, dito tayo ulit sa taas. Yung favorite spot ko. Mula po dito, siguro maglalayag tayo ng 2 hanggang 3 oras patungo sa port ng Basco. Sana makisama yung panahon at sana hindi mga naglalaki ang alon. At sa wakas, pagkatapos ng halos 3 oras, muli tayong nakabalik. At itatawid pa nila si Malaya.
Pagkatapos nating mag-ayos ng mga gamit, ito, nandito na naman tayo sa mismong town proper ng Basco. Pero bago tayo ulit mag-ikot-ikot ay dediretso muna tayo sa ating tutulugan para mabawasan yung mga gamit natin, dahil dito rin naman tayo matutulog sa mismong town proper ng Basco. Dahil naibaba na po natin yung ating mga gamit dun sa may Peter Homestay sa halagang 1,000 pesos po per night, per solo traveler po, ay may enjoy nyo na. Common CR lang pero maluwag po at murang-mura, 1,000 pesos po. At dahil nakapagbaba na po tayo ng gamit, malapit lamang po sa mismong town o poblasyon ng Basco, may pupuntahan po tayo. Hindi man lang nag-init yung ating puwetan sa ating upuan. Ito, nandito na agad. Lapit lamang po. Ito yung magiging daanan nyo papasok. Pakalapit lamang pala nito. Hindi man lang umabot ng 2 minutes. At nandito na agad tayo. Ito na yun mga kapo. Ang pinaka sikat na lighthouse dito sa Batanes. Ito ang tinatawag na Naidi Lighthouse o mas kilala bilang Basco Lighthouse. Naidi sa salitang na ibig sabihin ay luma at idi ay pamayanan. Isa kasi itong Naidi sa mga lumang pamayanan na pinamumunuan dati ng dato o pinuno. Ginawa ito noong taong 2003 na may taas na hanggang 66 na talampakan. Nung panahon ng mga Amerikano, ito ay nagsilbing bunker o kuta sa ilalim ng lupa upang maging pangunahing komunikasyon. Hanggang sa dumating ang mga Hapon noong 8 ng Disyembre taong 1941 ay binomba nila itong Naidi. Kaya meron pa rin itong bakas ng kahapon. Pero sa kasalukuyan, itong Naidi o Basco Lighthouse ang siyang isa sa mga puntahan ng mga turista. Bukod sa malapit lamang ito sa town proper ng Basco, the best dito tumambay lalong-lalo na kapag sunset viewing. Ngayon, pwede nyo naman pasukin itong lighthouse. Merong 53 steps paakyat. Tara! At pagkatapos ng halos 53 mga hakbang, mararating nyo na yung viewing deck ng Basco Lighthouse. Itong mismong lighthouse na kinalalagyan natin yung isa sa mga talagang dinarayo ng mga turista kapag nagawi po sa Batanes. Wala lang pong 2 minutes away, nandito na po kayo agad kung galing kayo sa mismong town proper. Tapos, only picture. Best time to visit po itong lighthouse during sunset. Kaya pumunta po tayo dito pasado 3:00 kasi pwede na makapagpalipad ng drone. Nga pala, inform ko lang kayo na between 7 AM to 3 PM ay bawal pong magpalipad ng drone dito sa Basco. Dahil kapag pumasok na po ng 7 to 3 PM, no-fly zone na po dahil nandyan lamang po yung airport. Pero pinapaintulutan naman po magpalipad dito after 3 and before 7 in the morning. Kaya nandito tayo, makikita nyo yung overlooking at mag-unli selfie po kayo ng view dito sa mismong Basco Lighthouse. Sasamantalahin po natin na pwede tayo makapagpalipad na malapit dito sa may Basco dahil yung susunod na pupuntahan din po natin ay sakop ng 7 AM, 3 PM rule dito sa Basco, Batanes. At katulad nung Basco Lighthouse ay may isa pa akong ipapakitang lighthouse sa inyo dun sa may unahan. Nandito na tayo sa tinatawag nilang Sitio Tokun, o sa lengguwahe nila ay bundok. Nasa bundok po tayo. Tingnan nyo yung mga tanawin. At yung nakikita nyo sa
mga bundok na yan na parang mga boundary. Actually yan talaga yung boundary ng mga lupa dito sa kanilang lugar. Grabe yung tanawin, boy. At yung mga parang boundary na yan ay tinatawag na Livong, kung hindi ako nagkakamali. Correct nyo na lamang po ako, pero tignan nyo yung tanawin. Ibang klase yung tanawin dito. Halos puro luntian. Ayan, napag-alaman natin yung pinaka-peak na yan. Yun yung second highest peak dito sa Batanes na tinatawag na Mataram. Sana nakikita nyo kahit sa pamamagitan man lang ng aerial view. Lalong-lalo na itong pinagdadaanan natin. Balik mainland na naman tayo, pero hindi ko ine-expect na may ganitong view dito sa mismong parte ng Mahatao. Dito kakaliwa tayo, may nakalagay, this way to Lighthouse. Sundan natin yung ating guide. Yan. Oh. Yan, dito tayo dadaan. Sinalubong tayo ng aso. At katulad na nabanggit ko, dahil sinasamantala po natin yung 7 AM at 3 PM na rules dito sa Batanes, kaya mula po sa may Basco Lighthouse, ito po yung tinutukoy ko. Ito ang Tayid Lighthouse na ginawa noong taong 2002. Tinawag itong Tayid hango sa salitang Ivatan na Tayren, na ibig sabihin ay hilahin o tupul. Dati dito daw hinihila yung mga bangka kapag malalakas yung alon dahil nasa matas ito na lugar. Nakaharap kasi itong Tayid Lighthouse sa Dagat Pasipiko at kilala ang Batanes sa daanan ng bagyo. Ang parola ay may taas na 56 na talampakan at hexagonal shape, o ibig sabihin 6 yung kanto niya. At alam nyo ba na ito rin yung pinakamatandang lighthouse sa buong Batanes? At dahil nasa parting silangan nito ng Batan Island, perfect dito pumunta tuwing sunrise. At ito yung tanawin ng Tayid kapag pasibol pa lamang yung araw. Hello! We're from Dinagat Islands! And this is our first time in Batanes! Ma'am, sir, one word to describe Batanes. Extraordinary. Beautiful! Sobrang palo dito. Breathtaking! Amazing! Ano mapapayo niyo po mga turistang pupunta dito sa Batanes? Absolutely experience it in person. Experience it yourself. Punta na lang kayo dito para ma-experience nyo kung gaano ganda ang Batanes. Experience it yourself. It's really different, so you have to come here to Batanes. Katulad ng Basco Lighthouse, itong Tayid Lighthouse ay pwede nyo ring akyatin. At pagkalipas ng halos 56 na mga hakbang, mararating nyo na yung tuktok, labas tayo. At ito yung view.
Dito sa mismong tuktok ng Tayid Lighthouse, matatanaw nyo yung dagat, yung second highest peak na tinatawag nilang Mount Mataram, at yung highest peak nila na Mount Iraya. At para sa akin, marahil ito na ata yung may pinakamagandang scenic view na may lighthouse, may mga kabundukan, may karagatan. Grabe, sobrang presko po ng hangin dito. Pagkatapos natin doon sa may Tayid Lighthouse ay babalik na po tayo ng town proper ng Basco. At dahil pasado alas 5 na rin po ng hapon, talagang pinuntahan lamang po natin yung mga lugar dito na bawal pong paliparan during 7 a.m. to 3 p.m. Tapos bukas maaga rin tayo kasi meron tayong pupuntahang spot pa. Hindi na kasi tayo aabot doon. Kaya mangyayari, babalik na po tayo ng pinaka town proper ng Basco at bukas na po natin ipagpapatuloy yung ating exploration. Promise, makapagpahinga lamang po tayo bukas. Marami pa tayong pupuntahan dito sa Batanes. Tara, mag-road trip pa tayo dito. Tayuan na natin to. Good morning, ito na yung ating continuation ng ating pagmomotor. At dahil kahapon inabutan na tayo ng paglubog ng araw, ito na po yung aking pinangako. Pero magpapagas muna tayo. Gas up muna tayo. Ipapakita ko sa inyo na dito sa Basco, Batanes ay may Petron Station. At ito yun. Price check tayo sa premium 116. Pagkatapos po natin magpagas ay nandito na ulit tayo sa Sitio Tukan. Nasa may bundok ulit tayo dahil dito rin tayo dadaan papunta sa mga destinasyon natin. Pa-south naman po tayo ngayon. At dito sa mismong kinalalagyan natin, may papakita ko sa inyo. Mabilisan lang ito. Meron kasi ditong windmill. Ayan, yung nakikita nyo yan. Yung malaki na yan. Nagkaroon na po kasi dito ng project na tayuan ng windmill. Kaso nga lang dahil nung nagkaroon ng malalakas na typhoon, pinabagsak at nasira. Kaya hanggang ngayon, hindi na kasi tuwing nagkaka-typhoon, nasisira yung mga windmill. Kasi sa sobrang lakas ng hangin. Yan sana yung magbibigay ng alternatibong source of electricity dito sa probinsya ng Batanes dahil sa sobrang lakas ng hangin. Pero dahil nga nasobrahan sa lakas at dahil sa malalakas yung typhoon na dumadaan dito, wala, nabagsak at nasira po. Ito yun. Mula po dun sa may Tayid Lighthouse kung saan tayo nanggaling kahapon, ito na yung pagdadaanan natin. Siguro nasa 10 minutes, 15 minutes papunta sa ating susunod na destinasyon. Kailangan din natin ito mapuntahan bago mag alas 7 ng umaga. Grabe ang taas ng kinalalagyan natin. Itong kalsadang pinagdadaanan natin, mukhang nasa paanan tayo ng Mount Mataram. Kurbadahan din po. At ito na, hindi man lang nag-init yung ating mga motor, nandito na tayo sa isa sa mga sikat na tourist destination. Pagdating nyo po dito, magbabayad lamang po kayo ng 50 pesos para sa environmental fee at ipapakita nyo yung visitors registration number, tapos pwede na kayong pumunta dito. Ngayon, ito yung isa sa mga sinasabi ko sa inyo na kailangan nyo tong puntahan bago mag alas 7. Kahit parte na po ito ng Mahatao,
Ito po yung makikita nyo dito. Maglalakad kayo dito sa luntiang kapaligiran. May mga etches lang nga lang ng mga baka. Mamaya malalaman ninyo kung bakit tinawag na Rakuhap Payaman itong lugar. Woo! Grabe! Ngayon nakita ko na. Nakita ko na yung lugar kung saan madalas nag-e-emote at picture spot dito sa Batanes. At ito yun mga kapo. Ito na yung nakikita ko madalas sa postcard, sa mga video ng Batanes. Itong mismong kinalalagyan natin na tinatawag na Rakuhap Payaman o mas kilala sa Marlboro Hills. Tingnan nyo, nasaktuhan po natin. Halos kulay green, luntian po yung kulay ng mismong hill. At itong kinalalagyan natin ay tinawag na Rakuhap Payaman. Nasa salitang Ivatan dito sa mismong Batanes. Raku, ibig sabihin malaki, malawak, at payaman, pasture land o malaking pastulan. Kaya pag pinagkumbina po yung dalawang salita, malawak na pastulan. Itong kinalalagyan natin dito sa may parte ng Mahataw. Uulitin ko po, kailangan nyo pong puntahan yung pinuntahan natin kahapon, yung Tayid at itong Rakuhap Payaman bago mag alas 7 ng umaga o pagkatapos ng alas 3 kung magpapalipad po kayo ng drone. Kasi bawal na po magpalipad dito between 7 to 3 p.m. Inuulit-ulit ko po para magkaroon kayo ng idea at para ma-inform po kayo ng maayos. Kasi kung nandito kayo, sayang kung hindi kayo makakapagpalipad ng drone. Perfect nga po ito puntahan during sunrise kasi ang araw nandito po. Kasi pag pinuntahan nyo to ng sunset, nandun po sa may kabila yung araw. Kaya best time to visit itong Rakuhap Payaman o Marlboro Hills tuwing ganito. Early in the morning, dapat 6, nandito na po kayo katulad nitong kinalalagyan natin para makita nyo yung luntian, yung dagat. Tanaw po natin dito yung Tayid Lighthouse, yung presko ng hangin at hindi pa ganun kainit sa balat yung sikat ng araw. Best view to mga kapo, promise! Pagkatapos po natin dito sa may Rakuhap Payaman, ipagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotor. Grabe yung view dito. Sigsag road sa may taas ng kabundukan. At di lang kalayuan po sa may Marlboro Hills, bumaba po tayo dito, may kalsada pababa. Meron pang isang spot po dito. Malalaman natin mamaya dahil kahit ako wala po akong idea kung ano yung mga pupuntahan natin. Susundan lang natin yung ating tour guide at pababa po tayo ng pababa. May daanan naman po, aba. Pababa ng pababa, tarik. Mas meron pa dito, sharp left. Grabe yung tarik. Tarik dito. Hindi man kita sa camera pero bulusok. Ayan, nag-engine brake yung motor natin. Eto, pababa pa rin tayo. Kung kanina nandun po tayo sa may taas, ay dito na pala, lumagpas tayo. Ito na pala yun. Hindi po ito kalayuan sa mismong Rakuhap Payaman kung saan tayo galing kanina. Iwan natin yung ating mga motor, tapos maglalakad ata tayo pababa. At
At wala lang pong 1 minuto mula dun sa may taas, may hahawakan naman po kayo dito pababa. At nandito na yung pool na malapit po sa dagat. Mabuhay, welcome to Rakuha Idi. Rakuha Idi, itong place na to, tinawag tong Rakuha Idi kasi from the term na Raku means large and Idi is a settlement. Before, ito yung isa sa mga fortresses natin or tirahan ng mga isang tribo, mga Ivatan. Yung place na to, ito yung Rakuha Idi. And then, itong pool na to, ito yung tinatawag nating Ranum ni Kumalakal or yung Fountain of Youth. Ranum ni Kumalakal, belief nila dati dito is ng mga locals is yung tubig dito is nakakapagpagaling ng may sakit. Yan yung pool na to, it's a man-made pool and yung tubig niya is galing sa bundok, fresh water yon pababa dito, and then facing tayo ng Pacific Ocean and as well as the Mount Iraya. So yung mga pwede na gawin dito is kuha kayo ng food nyo, dalhin nyo dito, may mga kubo-kubo naman dito na pwede nyong puntahan. Pero strictly, kailangan dalhin nyo rin yung mga kalat nyo. Talagang bawal magkalat dito. And then strictly din, no smoking tayo dito. Mapa-vape man or yosi man yan. Sa mga alcoholic, bawal tayo. Bawal mag-inom dito. Pero dito, pwede kayong maligo sa may pool, which is sobrang lamig ng tubig dito. And then, pwede rin kayo sa may beach. Kung nagsawa na kayo sa pool, ayun, pwede kayo sa may beach. Pagkatapos ko pong ipakita sa inyo na may pool na malapit sa may beach, yung Rakuha Idi, ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotorsiklo. Nandito tayo, aakyat ata tayo dito. At tignan nyo to. Tignan nyo pa rin yung pinagdadaanan natin. Ang lupit ng mga kalsada. Nasa parte na po tayo ng kabundukan. Ay, my God, matik na. Woo! Kala ko tatawid yung kambing. Kaya kailangan nyong maging alista dito dahil may mga kambing, may mga baka. Kaya chill ride lang tayo. Takbong 30, takbong 40 lamang po tayo. Hindi nyo po kailangan tumakbo ng mabilis dito sa may Batanes. Tapos dito, kakaliwa tayo. May papakita ko sa inyo saglit. Tingnan nga natin kung ano. Ito, konting ahon to. Paakyat to mga kapo. Tingnan nyo. Sarap naman. May kalsada paakyat. Woo! Ang lupet. Ipasok pa natin. Para tayong nasa Skyway. Tignan nyo yung kalsada. Nasa taas ng kabundukan. Umaakyat pa tayo. Umaakyat ng umaakyat. Ang ganda ng view dito. Papakita ko sa inyo na dito sa Batanes, pwede kayo makapagmotor dito sa may itaas. At ito na po yung dulo mga kapo. Biglaan po at wala po sa plano itong mismong kinalalagyan natin dahil nasilayan lamang po natin itong parang paakyat na kalsada at nagulat ako, may viewpoint sa mismong dulo. Ilang minuto lamang po ang layo nito sa pinuntahan natin kanina. Tapos nagulat ako, ang ganda ng kalsada kasi pataas po. Tapos yung background, itong tignan nyo, yung malaberdeng pastula ng mga baka at kambing. Wala naman po kayo ibang gagawin dito bukod sa makikita nyo yung dagat, yung viewpoint,
Pasok na rin ito kung gusto nyo mag-selfie dito sa mismong area na ito. Kasi dulo na po, putol na po yung kalsada, pero 360 view po ito. Hindi naman tayo nagmamadali, kaya umakyat tayo panandalian. Tapos hindi na tayo nagsisi. Tingnan nyo itong nakita natin. May kalsada na parang skyway dito sa may parte ng Batanes. Hindi po tayo magtatagal dito sa may parte ng kalsada. Hindi ko alam kung anong tawag dito. I-comment nyo na lamang po kung alam nyo yung kinalalagyan natin. Pero parang parte na po ito ng Imnabu. Doon sa may una nakikita ko. Pero hindi ko alam kung anong tawag sa mismong kinalalagyan natin. Pababa na po ulit tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, parang may maliit at makipot. Tingnan nyo to, may design, may makulay na design na madadaanan ninyo. Ang cute dito. Pero tayo po ay bababa na ulit at babalik sa main highway. Medyo matarik po ito kaya kailangan nyo magdoble ingat. Dito tayo bababa. Tapos papunta tayo doon. Tingnan nyo, mayroon ako nakikita ditong dalampasigan sa may ibaba. Ipagpaumanin nyo na po kung puro yung salitang namumutawi at lumalabas sa ating mga bibig ay puro salitang maganda, puro paraiso. Kasi yun naman po talaga yung nararamdaman ko. Marahil sa mga nakapunta at nakapag road trip na rin dito sa may Batanes, ito rin po yung magiging expression ninyo. Katulad yan, tignan nyo yung pinagdadaanan natin. Wow! Tingnan nyo itong mga kurbada Ito, kurbada to. Grabe mga kurbadahan dito. Isipin nyo, kumukurba si Malaya dito sa may Batanes. Tapos mayroon pang isang kurbada dito. Tingnan nyo to. Galing tayo doon kanina. Tapos nandito naman tayo sa may parte ng kalsada. Dadahan-dahanin ko para maramdaman ninyo yung suspense. Boom! Hindi na po natin mapigilan yung ating sarili na hindi mapahinto sa mismong kurbadahan kung saan matatanaw nyo yung view ng barangay Imnabu. Ewan ko kung na-justify ba ng ating camera, ng ating ginagamit na drone, yung ganda nitong dalampasigan na ito. Dead end na po yan. Ito na yung barangay dito. At wala po atang signal. Ayan. Wala pong signal dito. May mga Starlink naman po ako nakikita, pero mula po dito sa may itaas pa lamang. Grabe. Pambihira. Makapigil hiningang tanawin po yung makikita nyo. Nakita nyo naman po, nagaling pa tayo kahapon sa Itbayat at tumawid pa po tayo papunta dito sa may South Batan. Hindi pa rin ako makapaniwala na ngayong taon natin nagawa itong ride natin sa Batanes. Ito na yung isa sa mga ultimate ride ng kahit sinong nagmomotor. Isipin nyo, hindi lamang po tayo nakapunta dito sa Batanes, kundi dala-dala natin yung sarili nating motorsiklo. At para malaman nyo po kung paano ko nadala itong si Malaya dito sa Batanes, ay panoorin nyo lamang po yung lahat ng series. Hindi lamang po yung isa, hindi lamang yung pangalawa, lalong hindi itong pangatlo, dahil may susunod pa pong episode pagkatapos itong episode na napapanood ninyo. Series of episode po yung ibabahagi ko sa inyo.
At wala lang pong 5 minuto kung saan tayo galing doon sa maitaas sa viewing deck, kung saan tayo napahinto. Ito na, mararating na natin yung isa sa mga iconic rock formation dito sa Batanes. At ito na yun mga kaapo. Tignan nyo, may nakalagay. Sa buong Batanes, marami po kayong makikita ang mga ganitong karatula. Pero dito po sa may parte ng South Batan, ito po yung may pinakasikat na may signage na Blow Your Horn! Blow Your Horn! At meron po tayo dito mga turista na galing pang Itbayat at nakita na naman tayo. Sir, Aper, dito pa kami nakita sa iconic na Alapad Rock, itong mismong Blow Your Horn. Dahil katulad ng nabanggit ko, itong mga ganitong palatandaan at babala ay hindi lamang po dito sa may parte ng Alapad. Dahil paikot po ng Batanes, Batan, Sabtan hanggang Itbayat, may mga blow your horn dahil may mga deadliest spot, kurbada po yan. At alam nyo naman po kung bakit merong ganito, para po bumusina kayo bago kayo pumunta sa mga kurbada, para po mabigyan ng babala yung kasalubong na merong paparating. Kaya may ganito. At nandito ulit kami, isa pa sa pinakasikat na Blow Your Horn! Dadaanan lamang po natin itong parte ng Alapad Rock Formation. Ang layo po natin sa Basco, may kilometer marker dito ay 24. Tapos yung initial ng susunod na barangay ay IT. 1 kilometro na lamang po yung layo. Tapos tignan nyo itong Alapad Rock. Talagang hinati itong parte ng kabundukan para yan, makadaan itong kalsada. Kaya po may Blow Your Horn sign. O diba? Yan nga lang, parang nakakatakot dumaan dito kasi lalaki ng mga bato. Mukhang landslide prone area itong kinalalagyan natin. Ay ayun, meron nga kasi may parang baluti na nakalagay sa may parte na ito para magbigay proteksyon sa mga turista at motoristang dadaan sa mismong kinalalagyan natin. Tingnan nyo. Alright, ito yung dadaanan natin. At pagkalagpas po natin na may blow your horn ulit. Pag makakakita kayo ng blow your horn ay kailangan nyo bumusina. Kasi kaya nga nilagyan ng ganong babala para gawin nyo. Tingnan nyo itong pupuntahan natin. Papunta tayo dun. Magro-road trip na tayo dito sa may south area. Ewan ko kung ano to, pero umaakyat na naman tayo. Uy, may kambing. Huwag ka dyan, mahulog ka. Tignan nyo itong pinagdadaan natin na parte ng kabundukan. Tanging kalsada lamang po yung naghahati dito sa may bundok dahil dagat na po yan dito. Tignan nyo itong dinadaanan natin, zigzag road. Trick na trick yung araw. Grabing road trip dito mga kapo. Ayan, may blow your horn na naman ako nakikita. Blow your horn. Tingnan nyo yung dinadaanan natin. Papunta pa dun. Nagro-road trip tayo dito. Sarap. Sarap sa pakiramdam. Yung amoy ng dagat, yung amoy na maalat-alat.
Iyan yung naamoy natin. Blow your horn again. Curve to the right. Wow! Paradise! Ang ganda! Galing! Tingnan nyo yung view! Ganda ng kalsada, may blow your horn ulit. Uy! Wow, teka, gilid nga tayo. Wala naman tayong kasunod. May nakalagay, I love Uyugan. Pagdating nyo dito sa may kurbadahan kung saan makikita nyo yung I love Uyugan, dito nyo rin matatagpuan yung tinatawag na Muchong Point. Kita nyo naman po siguro yung kinalalagyan natin. Halos free range po yung mga baka, yung mga kabayo dito sa mismong Uyugan. Tapos aakit lamang po kayo ng mga ilang segundo mula doon sa may I love Uyugan. Grabe, tignan nyo yung tanawin. Tapos meron nata ditong rain catcher. May graffiti art na Kamanyidungan. Kung hindi ako nagkakamali, parang bayanihan nila dito. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo, may mga baka. O diba? Ayan yung mga baka, oh. May mga baka, may mga kabayo sa taas. Yan yung tirahan nila dito. Free range po kasi yung pastulan dito sa may parte ng Uyugan. Ang dami mga baka, ang dami mga kabayo. Halos lahat ng nakikita nyo, lahat ng mga rolling hills, lahat ng mga pastulan, sa kanilang lahat po yan. At mula po dun sa may Muchong viewpoint sa mismong welcome arc ng I love Uyugan, nandito na po tayo sa bayan ng Uyugan. Napakasimple lang ng kanilang pamayanan dito. Dadaan tayo sa coastal area. Tahimik at simple, payak. Uyugan, Batanes. O di ba? At mula po dito siguro wala lang 5 minutes, 10 minutes. Napakalapit lamang po ng mga destinasyon dito. Dahil itong Batanes, yung pinakamaliit na probinsya sa buong Pilipinas. Kaya kaya nyo pong tapusin yung mga tours ninyo sa loob lamang ng isang araw. Itong South Batan, mga half day tapos nyo na pong ikutin ito. Napakaliit lamang po nitong Batan Island or itong Batanes. Pero tayo, papunta po tayo doon. Tingnan nyo, nasa Dalampasigan po tayo. Tignan nyo tong coastal road na dinadaanan natin. Hindi ko alam kung parte pa ba to ng Uyugan, pero para sa akin, dahil ako'y nagmo-motor po, tayo ay isang motorcycle rider, ang ganda mag road trip dito. Tignan nyo, bukod sa halos maaliwalas yung kalsada, nasa gilid tayo ng Dalampasigan. Dreams aren't meant to be broken. At matatanaw po natin dito yung isang isla na tinatawag na Sabtang Island. Nag-road trip lamang po tayo mula Basco
east side hanggang nakarating tayo dito sa may south side. At pagkatapos po ng bayan ng Uyugan, yung magiging susunod na bayan po, itong bayan ng Ibana. Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Ito yung itsura ng pinakabayan ng Ibana at ipapakita ko lang po sa inyo ulit yung isa sa mga iconic na lighthouse dito sa Batanes, dito sa may bayan ng Ibana. Pwede nyo pong lapitan. Ito yan. Napakaliit lamang po ng Batanes, kaya kaya nyo pong ikutin ng isang araw. Pero kung ako po sa inyo, wag na wag po kayong magmamadali, dahil kapag minadali nyo yung tour dito sa Batanes, baka magsisi kayo, dahil hindi po sapat yung isang linggo, lalo na yung isang araw, kung iikutin nyo itong Batanes. At ito yung sinasabi ko sa inyo, yung lighthouse nila dito sa Ibana. At dahil malapit po tayo dito sa may Sabtang, ito po yung sakayan papunta ng kabilang isla. Dito po sa may Ibana, yung sakayan papunta po ng Sabtang Island. At ito po yung bangka. Take me to where the mountains can kill. People are free and time stands still. Whatever makes my heart come to life or fall apart. Naway nagustuhan niyo po yung ating masayang paglalakbay mula po sa may Itbayat, pabalik po dito ng Batan Island. Baka meron po kayong alam na magandang lugar dyan po sa inyo na pwede makipagsabayan sa mga sikat na tourist destination, ay baka pwede nyo po sana kung i-message sa ating Facebook page at susubukan po natin ito puntahan sa abot ng ating makakaya. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makingi ng isang subscribe mula po sa inyo para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga ganitong klaseng travel adventure sa ating YouTube. At hindi pa po dito nagtatapos. Marami pa po tayo mga pupuntahang mga malalayong lugar upang ipakita sa inyo yung mga tagong paraiso dito sa Pilipinas. Want to go with me there, just let me know. Roll the dice, you don't live twice. Roll the dice, roll the dice, roll the dice, you don't live twice.